is my own silhouette. Hi guys, this is Vanz and welcome again to my channel. So for today's video po, ituturo ko sa inyo kung paano mag-redeem ng ating points sa TM. So kung gusto mong malaman, panoorin mo ito hanggang dulo. So ganito lang po siya. Unang-una po, i-dial lang po natin yung *143 number sign. Tapos click natin yan. So hihintayin lang po natin siya. Ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano mag-redeem ng unlimited call and text gamit lamang ang iyong TM points. Okay, ngayon, ang gagawin po natin dito, click natin yung box, tapos type natin dito yung number 10. Okay, tapos click natin itong send. Okay, ito po yung lalabas. So, kung alam mo na yung points mo, diretso ka na sa redeem rewards. Kung hindi pa naman, i-check mo muna yung balance mo. Type mo dito yung number 1. Since sa akin, alam ko na po yung point balance ko. So, i-type lang po natin ang number 2 para diretso na po tayo sa redeem rewards. Okay, click natin yung send. Okay, click natin ulit yung box. Tapos, syempre dahil TM products yung i-redeem natin, i-type natin dito yung number 2, tapos i-click natin itong send. Next, ito po yung lalabas. Wala pa po dito yung hinahanap natin. So, i-click po natin dito yung box, tapos type natin yung number 9, then click send. Okay, hintayin lang po natin. Wala pa rin po dito yung hinahanap natin. So, type ulit yung number 9, click yung send. Okay, next. Okay, type ulit yung number 9, tapos i-click yung send. Okay, dito na po. So, dito na po yung ating hinahanap, yung number 5. Kung gusto mo ng unlimited call and text for 1 day, so, ang gagawin mo lang is i-click mo yung number 5. Kung gusto mo naman ng FB na 1 day, so, i-click mo yung number i-type mo yung number 6. Okay? I-click mo yung send. Okay? Type natin yung number 2. Magre-redeem po tayo. Tapos, sa akin po, walang pin. So, without pin po tayo. Type number 2, tapos click yung send. Tapos, number 1. Kasi i-redeem natin siya. Click natin itong send. O, yan po yung matatanggap ninyo. Okay, ngayon, punta tayo dito sa ating message. Ayun, may message na tayo sa 8080-8080. Ayan po yung nakalagay. Pwede mo nang ma-enjoy ang iyong CA10 reward na may unlimited calls and text to TM Globe, Cherry at 50 all-net text valid for 1 day. Maraming salamat po sa panunood. Sana po makatulong.